Ako ay isang anak mayaman, Mayaman ko. pirmi na lang litson ang among sudan. Meron din ka high blood, no? Si nanay ko sa madyungan, Wow. si tatay ko sa burikatan. Paano na ngayon ang buhay ko? Kana mo, iluoy kayo. Sa akin ay walang tumatanggap. Kaya sa mga bigsosyo. Mababa raw ang aking pinag-aralan. Yak, nato, huwag inisbilahan. Doktor lang ang inabot ko, at may 10 auto. Paano na ngayon ang buhay ko?